Andito kami ngayon sa Paskang. Yan, papunta dyan. Oh, ini ka to si kusina ni Itay. Ini si sa hugasan, iyan o, yung may simentong iyan. Ini man ka to si kusina. O, yun na yan ang itsura kang dating harong. Araniw na sa parkingan ng auto dito, kaya nang ma-access talaga. Pwede na. Diyan kita ka to nagpapararigos, diyan naka-park ang mga bangka na Itay, ang lancha. O, yan ka to ang iyanong kawayan na yan at babayaon dyan itong hawlan ni Itay kan manok. Napigpapadakop kita kung gusto tang manok, madakop kita dyaning manok. Araniw ng tubig. Oh, ibaw ng itsura, makasad. Hi, andito kami ngayon sa Sitio Paskang ng Buhi, Camarines Sur. Ito ang lupa ng mother ko, pamilya nila. Natatandaan ko ang lugar na to nung kami mga maliliit pa. Every vacation, pumupunta kami rito para mag-spend ng aming summer vacation. Whole 2 months dito kami nag-stay. Noon, wala pa gaano mga bahay dito. Magaba. Takutan si Kaulay na Tita Mariu ni Mama Nilisigin nilang luto bigla. Pati nagiging hamog. Wala mong buong. Wala na lang yung dudura sa harapan ni na Mama bang nag-uusap. Nag-uusap-usap sila para nagpaplano sila kung anong magandang gawin dito sa lugar ni na Mama. Kasi dito sa lupain ni na Mama, kwan ito, mga less than 6 hectares na binana nila sa kanilang magulang na ilang taon nang napapabayaan kasi walang nagkahilig sa amin. Kaya isi-save nilang magkapatid. Ewan namin kung mga sino-sino ang mga nakatira dyan. Pero ang sabi, mga relatives din lang daw. Kaya ngayon pag-uusapan kung anong magandang gawin na pagdating ng panahon na kakailanganin na itong lupa. Dito naman, yung bundok na yan, hanggang sa kabila, lupain nila. Naalala ko ng mga bata pa kami doon sa dulo na yon, doon kami naglalaba, doon kami naliligo. Sige daw, babay daw ka mo. Babay na. Babay na. Alam mo ka?
magpaluto ng gulay tsaka magpahuli ng tilapia kasi dito sa Pilipinas ang pinakamasarap na tilapia galing dito sa buhi. Pagluluto daw sila ng gulay na lubi-lubi. Ang tawag namin dito sa Bicol, lubi-lubi. Ewan ko sa Tagalog kung ano yun, isi-search ko kung ano ibig sabihin ng lubi-lubi. Yan ang lubi-lubi. Lutuin. Ayan. Ano si Itik? Nung wala? Bakal kita kayo mga bangka na natin. Ayan, may lubi-lubi pa. Ay, zero. Ayan. Naaaraman pala niyan dyan. Kabisado ninda kung ano ang matagas ba. Sabaw. Ay, sabaw. Ayan, may bagong huli. Isusok pa sa naman kunuan. Kaya nakutan ay alin yung bito ka? O jili niyan ka na, mag-extra ka ba sa magabot sa nahagan na loob? Luto na. Ayan naman yung inihaw. Sala mo na. Abot na kita sa kuwa. Makita na kita yung mga abrotang mga kuwa. Best friend. Ano nga yan, sisilyatan na ka? Ano na nga yan sa ano? Kung gustong mag-anaw, excursion kita nga. Sari na si Timer sis. MC. Pagkaan na kamo. Manali. Busog na. Ayan ang resulta ng kinainan namin. Ayan. Tapos na kami ni na mama. Super busog. Ang mga tumagayo na. Tabo. Tatao. Mati-mati ang muna.